Hello Gorgeous! This is a tutorial nung whale keychain natin. Pagpasensyahan nyo na nga pala kung medyo mahaba tong tutorial natin. Iniiwasan ko kasing mag-cut na mga steps. Kasi kadalasan sa mga nagre-request ng tutorial natin is mga beginner. Kaya para sa inyo po talaga to at nang maunawaan nyo yung mga step ng ating pagko-crochet. So ayan lang po yung mga materials na kailangan natin. And dito sa part po na yan, binagalan ko talaga yung paggagawa ng magic ring. May nag-request din kasi na bagalan ko din daw gumawa ng magic ring kasi hindi daw po nila maunawaan. Maraming way para makagawa ka ng magic ring pero ito yung way ko. Mahirap siyang explain sa salita kaya tingnan nyo na lang po kung paano yung ginawa ko sa video. And ganyan lang po kasimple yung paggawa ng magic ring. So after ng magic ring, gagawa lang po tayo ng 6 single crochet around magic ring. So parang ganyan po sa video. After ng 6 single crochet, hilain nyo lang po yung pinahang dulo ng yarn nyo para mag-close yung magic ring. And to end our row 1, mag-slip stitch lang po tayo dun sa first single crochet na ginawa natin around magic ring. And para simulan naman po yung ating row 2, first mag-chain 1 po tayo. And mag-i-increase po tayo in every stitch. Kung hindi pa po kayo familiar sa increase, ito po ay binubuo ng 2 single crochet sa isang stitch. So, yung row po natin magtototal ng 12 single crochet. So, of course, to end our row, mag-slip stitch lang po tayo dun sa first single crochet. And to start row 3, mag-chain 1 lang po ulit tayo. And kasunod po niya na ay magsi-single crochet tayo sa first stitch at increase naman po sa kasunod na stitch. So, paulit-ulit lang po yung sequence ng 1 single crochet at saka increase sa kasunod na stitch. So, yung row 3 natin is magto-total of 18 stitches. So, after that, mag-slip stitch lang po ulit tayo sa first single crochet at chain 1. So, sa row 4 naman po, binubuo ng 2 single crochet at increase. So, sundan nyo lamang po yung nasa video para hindi po kayo malito. And after that, magto-total po yung ating row 4 ng 24 stitches. And after that, lagi natin ginagawa, slip stitch lang po tayo sa first single crochet and chain 1. Ang row 5 naman po natin ay binubuo ng 3 single crochet and increase. Gagawa lang kayo ng 3 single crochet sa magkakasunod na stitch and increase po sa pang-apat na stitch. So, ulitin nyo lamang po yung sequence ng 6 na beses. And after that, bilangin nyo yung stitch nyo ng row 5 at pag nag-total ito ng 30 single stitch ay tama po ang row 5 nyo. And ang lagi nating pag-end ng row, slip stitch sa first single crochet and chain 1. And from row 6 to 9, total of 4 rows, magsi-single crochet lang po kayo in every stitch. So, ang row 6 natin hanggang 9 ay nagtototal ng 30 single stitches in every row. So, dapat kahit single stitches lang po yan, dapat binibilang po natin yung mga total ng stitches natin in every row. And wag nyo pong kakalimutan na mag-slip stitch sa first single crochet and chain 1 kapag nag-e-end po tayo ng row. So, yun after ng row 9, gawa lang kayo ng chain 5. And dun sa may chain 5 na yun, magsi-single crochet lang kayo. Next stitch naman ay double crochet. Sa next stitch is half double crochet. At dun sa last stitch ay single crochet uli. And after nun, mag-slip stitch lang kayo sa front loop nung kasunod na stitch nung chain 5. And pagkatapos, ulitin lang natin sequence na chain 5. And dun sa chain 5, magagawa lang kayo ng single crochet, double crochet,
half double crochet, and single crochet. Sana nagigets nyo po, no? Mag-guide na lang po kayo sa pinahang video. And pagkatapos nun, mag-slip stitch lang kayo dun sa may same na nag-slip stitch kayo kanina. After that, mag-chain 1 lang and pwede na nating i-cut yung green yarn natin. Anyways, base color lang yung green yarn natin. Pwede kayong pumili ng color na depende sa gusto nyo. And ganyan na yung magiging itsura ng ating whale. Malapit na po tayong matapos. And after that, kuha lang po kayo ng white yarn. And to start our row 10, ipapakita ko dyan kung asaan yung front loop at saka back loop. So, ito yung pinakang front loop at ito naman yung back loop. So, to start our row 10, sa back loop po tayo mag-single crochet. So, puro single crochet lang po tayo until the end of the row. So, pag natapos yung row natin, mag-e-end tayo ng 30 stitches po uli. And katulad ng lagi nating ginagawa, mag-e-end yung row natin ng pag-slip stitch sa first single crochet and chain 1. And ang ating row 11 ay binubuo naman ng tatlong single crochet and decrease. So kung hindi pa po kayo familiar sa pagdi-decrease, panoorin nyo na lang po kung paano ko ginagawa yung pagdi-decrease sa ating video. And ulitin lang po natin yung sequence na 3 single crochet and decrease until the end of the row. And as always, to end our row, mag-slip stitch lang tayo sa first single crochet and chain 1. So, ang row 12 naman natin ay binubuo ng 2 single crochet and decrease. So, ulitin lang yung sequence until the end of the row. And to end our row 12, mag-slip stitch lang po tayo sa first single crochet and chain 1. And dyan sa part na yan, pwede na po tayo mag-insert ng fiber fill. And yan, punuin lang po natin ng fiber fill yung ating ginagawang keychain para maging maganda ang kanyang shape. And ang ating row 13 naman ay binubuo ng 1 single crochet and decrease. So, ulit lang po yung sequence until the end of the row. And to end our row, mag-slip stitch lang po tayo sa first single crochet and chain 1. And sa last row naman po, gagawa na lang tayo ng 6 na decrease. And pagkatapos, mag-slip stitch lang ulit sa first single crochet and chain 1.
After that, ikat na lang po natin yung ating yarn ng medyo mahaba dahil isi-secure po natin yung ating end. And to secure our end yarn, magtatahi lang po tayo katulad ng nasa video. And charan, we're almost done. Ito na po ang itsura ng ating whale. And after that, gagawin naman natin yung pinahang palikpik niya. And from dun sa pinahang buntot niya, bibilang lang tayo ng 6. And dun tayo magi-start gumawa ng kanyang palikpik. So ayan, insert nyo lang yung hook nyo and grab some yarn, yung kulay ng inyong whale. And gagawa lang tayo ng chain 1 and 5 single crochet sa isang stitch. After ng 5 single crochet, slip stitch lang tayo sa same space and chain 1. Pwede na nating ikat yung ating yarn. And to secure our end yarn, ipapasok lang natin ito sa loob ng ating whale. And after that, same process lang po gawin natin sa kabila. And ganito na yung kanya magiging itsura. So, ang next naman natin gagawin ay pinahang sombrero ng ating whale, which is our accessories. So, to start, magagawa lang ulit tayo ng magic ring. And gagawa tayo ng 6 na single crochet around magic ring. To end our row, mag-slip stitch lang po ulit tayo sa first single crochet and chain 1. And pagkatapos ay mag-i-increase lang po tayo in every stitch, so magto-total yung ating row ng 12 single crochet. And to end our row, mag-slip stitch lang po tayo sa first single crochet and chain 1. So, dyan papasok po uli yung front loop and back loop. And yan naman po sa back loop po tayo magsi-single crochet until the end of the row. So, pagkatapos ng ating row, magto-total po ito ng 12 single crochet. And of course, to end our row, slip stitch sa first single crochet and chain 1. Sa row 4 and 5 naman po, magsi-single crochet lang tayo until the end of the row. And then ang row 6 naman po natin, sa front loop po tayo maggagawa ng increase. So ang increase po ay binubuo ng 2 single crochet sa isang stitch. So ang ating last row ay magto-total of 24 stitches.
And as always, to end our row, mag-slip stitch lang tayo sa first single crochet and chain 1. And tapos na po ang ating sombrero. Pwede po nating ikat yung yarn at yung iba pang mga excess yarn na nakakasagabal sa ating ginagawang project. So after that, i-secure nyo lamang po yung end yarn nyo para hindi po siya makalas. And ito na po yung itsura ng ating mini sombrero. So mag-start na po tayo mag-assemble ng ating whale. So kuha lamang po kayo ng safety eyes na gagamitin natin sa ating whale. So kung hindi po ako nagkakamali, 5mm po yung size ng aking ginamit na safety eyes. So para maging pantay lamang po yung ating paglalagay ng eyes. So from dun sa palikpik niya, bumilang lang po ako ng 5. And then lalagyan na lang po natin yan ng tanda para hindi po tayo malito ng pagkakalagay. So gamit ang glue gun, yun po ang ginamit kong pandikit para mailagay po natin yung ating eyes. Pwede rin naman po yung fabric glue, depende kung anong available sa inyong materials. So ganun lang din po yung gawin natin sa kabilang eyes. And ganito na po yung magiging itsura niya. So para maikabit naman po yung pinaka-sombrero, gumamit na lang din po ako ng glue gun para maidikit ito. Pwede rin naman pong tahiin, depende po sa inyo, pero mas mabilis po kasi kapag ididikit na lang siya. And of course, to add some details, lalagyan po natin siya ng blush. And of course, after that, insert na lang po natin yung pinakang keychain ring. So, ayan na po yung ating finished product. And I hope nagustuhan nyo po at naintindihan nyo po yung ating tutorial. That's all, gorgeous. Please like this video and follow for more crochet updates. Bye!